Good morning mga idol. Ayusin na naman tayo. Putol yung scope. Tara, samahan niyo ako. Ayusin natin to. Tanggalin muna natin yung nose pad para di masunog. Ayan yung nose pad nyo. Tapos ito yung kadugtong nya. Ito. Siya ito. Ayan na siya mga idol, oh. Lilinisin natin to para di halatang nasunog. Dali lang.